somebody like For this video I'm going to do an update of a certain dividend stock that recently eh, nagtas na yang dividend malaki yung na yang dividend And na-analyze ko na rin to dati on my channel. So I'm going to take a look at the current fundamentals ng company na to and see at what price ko siya bibilhin. That can give you that desired 10% year and year equivalent capital appreciation for the next few years. This week on Desperate to You by the sponsors of my channel in Patreon and YouTube. Become a sponsor, get access to my personal stock research tool, and access to my dividend retirement portfolio with monthly discussion. And that stock to cover for today is, uy, the <laughs> <C> EU. <laughs> na dati, na-analyze ko to dati in my channel. And naganda na ako sa kanya. And nung in-analyze ko siya, na-upload ko yung video. <laughs> Mabugok. Ayaw sa kanya kasi. Iliquid daw. <laughs> eh, ba't dahil bibili niya Iliquid. Paano kung biglang ano yan? Uh, i-sell down, di ba? Kukunti ng ano niyan eh. Buyers and seller niyan eh. Di ba? Mga V-shit na to. Kala mo mga day trader eh, no? Mga nagpapanggap na long-term investor yan pala, no? Day trader mindset. Ang mga bugok. So fast forward today, ayan tuloy, umakyat na siya, di ba? Kasi uh, maganda kanda yung ano, dividend na dineclear niya recently. Na actually, dinoble niya eh. From uh, 0.6, ginawa niyang 1.2. Ang tanong, kaya niya ba itong i-afford na bayaran? Or, ano yung Thailand? Bahit niya biglang naisipan mag-declare? nang double the previous uh, dividend rate pagkikita okay, natin yan mamaya so pwede ko lang silipin yung mga previous address ko ay CEU so meron ako nung, ano uh, third quarter of 2022 which is ito this dividend stock just keeps on paying high dividend yield okay, nadito, dito uy so medyo flattish ba siya dyan no? Pero in terms of profit, nagre-record breaking. Cash flows, record breaking. So, nagre-trade pala siya dati, 7.8 petot. So, nag-grow siya, ano lang, uh, 3% year over year. Undervalued, 8.81 pesos. On a quarterly basis, nag-grow siya 20%. Grabe. So, hindi na pala yung growth niya dati. If ganyan yung magiging growth trajectory niya, 17 pesos. And, bargain price ko sa kanya, 0%. Ayan o, So, fairly valued lang siya if mag-flat siya. Ang problema, hindi ba siya flat eh. Di ba? Nag-grow siya during that time eh. So, ito yung aking ano sa anya, uh, First quarter of 2023. More than double growth in earnings for this dividend stock. Massive! Oo, oh, yan parang pinipredic ko na yan dito massive dividend is coming. Hindi <laughs> ko na pala siya dati. Dito pa na possible siya mag-declare ng matastas na dividend. So, nag-trade siya dati. 8.8. Nag-close siya. 6% year over year. If ganyan yung maging growth trajectory niya, 11.3 pesos. Now, as forward today, nagpas lagpas na siya dyan ah. And then, bargain price, 8.8. So, kapag flat, Uh, ano siya, fairly valued. Ang problema, hindi siya flat eh. Nag-grow siya eh. So, fast forward today. Di ba? Andito lang siya in-analyze dati. Fast forward today. Andito na siya. Di ba? 12.9. Because of that news na nag-declare siya ng matas-tas na dividend. So, oh, tatanga din kasi talaga ng ano, no? Mga babash ng channel ko eh ang problema kasi madalas akong chumamba eh. Paano ba yan? Di ba? So, eto yung website ng CEU. Okay. So, siyempre CEU. Educational Stack. Na CEU. Takal-takal na na yun. No? Hindi <laughs> na itong makawala. Tapos, definitely. And siyempre, nasa U-Belt. Yung isa niyang campus. Doon yung iba. Nasa Makati. Yung isa may malolos pa. Na yung mga katong klase ng school. Di ba? Eh, every sem tatas ng tuition pa yung mga yan eh. Tulad nga lang sinasabi ko dati, nung sa ako ng mga school, or maski yung mga personal na karanasan nyo eh. Yung binabayaran nyo na ano, tuition, nung unang pasok nyo ng school, <laughs> eh paglabas nyo ng school, ibang iba na, di ba? Ibig sabihin, umangat siya ng umangat every semester, okay? And syempre, di ba, necessity ang mga school, importante yan. Talagang kailangan may matapos kayo na degree, may ma-earn kayo na skill para later on in life, di ba, magamit-gamit nyo yung skill niyo na yan para makagawa kayo ng productive work. Para pag may productive work kayo, meron kayong sahod na pwede nyo i-save and then later on, pwede kayong mag-invest. Yung matatang mga day trader na in-encourage kayo na ano, huh? drop out ako dati. 9 to 5 job, ayoko na dyan, di ba? Naranasan ko na yan dati And then eventually nag na lang ako sa 9 to 5 job ko And eh. then nag day trade na lang ako eh Gusto mo bang malaman yon? Paano ko ginawa yon? Enroll ka muna sa course ko bro di ba? Yan yung linyahan ng mga tatangatangang mga day traders Para makaakit ng mga tatangatangang mga student Okay So first check ko muna yung mga recent company disclosure Parang wala naman <laughs> Tahimik lang to eh Ito lang yung bago Nag-declare siya ng ano Malotong-lotong na special dividend 1.2 So ito may ano siya rito Material information Secretary of Labor assumes jurisdiction Over the renegotiation of the economic provisions Of the 2020-2025 Collective bargaining agreement Between CEO management And the CEO faculty And allied workers Ah mga union Ano bang, mga union-union na union, union yan eh Okay pero, ganun talaga eh, di ba? Parang protection yan ng ano, mga empleyado. Pero, like I told you, mga union na eh, madami na yung sinira ng mga businesses. So, walang bago, okay? Pero, dito ako sa nilang annual uh, report na sinubmit ending 2023. Ba, dito may sinasabi silang bago. So, of course, you have their business, uh, CEU, di diba? uh, educational sector takal-takal na nito ano? Yeah, exist for 50 years mali ba dito bank eh nandiyan na yan di ba madami na yan na produce na mga ano alumni mga professionals na siyempre yung mayon di ba na pro promote din nila nang na pro promote yung mga ganyang klase ng ano school kung saan sila nanggaling So student enrollment school year 2022 to 2023 So the enrollment for the school year 2022 to 2023 for the first semester is a uh, 17.7 and 16.8 So comparing it with the ano school year ng 2021 to 2022 nag increase ayano 9.9 and 11 And bukod sa nag-increase ng enrollees, syempre pwede pa yan taasan ng fee para mas lalong lumaki yung anilang margins. Total number of enrolled new students increased by, ayan, uh, umangat pa rin, 4%. For the school year, 2023. 23. So 5348 compared to 5130. So may mga student, syempre may mga bugok din na student na ano, laging bumabagsak. Syempre pag bumabagsak, enroll ulit, gagastos ulit. Dahil sa pagiging bugok, di ba? Napagastos ulit. Ganun lang ang simple 'yon. Na ako nung college ako, di ba? Maski suki ako dati ng mga Dota shop, wala akong binagsak na ni, eh. madami Madami akong palakol pero wala akong binagsak na grade. Di ba? Ganun ako kalupit. Partida nagdodota pa ako noon, okay? And syempre afterwards, na ipasa ko yung aking board exam. Diba? Foreign student. Okay, there are 140 and 163 foreign student. Aba? May mga foreign student na yan. Diba? Pwede mong ano yan eh. Jack upan ng ano eh. Nang matas-tas na tuition fee. <laughs> Compared to last school year, there was a decrease. Okay. Na yung mga foreign na yan, normally mga ano yan, diba? Mga Arabo yun yung experience ko at least sa uh, pinanggalingan ko na university maarabo yung ano eh mga foreign student dun eh nakapagtaglamig yung panahon alam mo na di ba pag may kaklase ka dati na ano arabo tas taglamig naka aircon yung school nyo alam mo na ano yari ka na nun so performance in board examination eto rin yung ano di ba yung tinitignan normally ng mga student ng mga nanay ng student Tinitignan nila yung school na sa nila i-enroll yung anak nila and titingnan nila kung maganda yung passing rate ng mga board exam which is eto, CEO, known kasi ito sa kanyang dentistry eh. Na dito, ayan o, ah, nag-placing pa rin naman yung kanilang mga graduate. Ayan o, no? 4-7, tatas nga eh, 2-8, okay. Meron din silang optometry, ayan, second placer, mga pangmayaman na ano to ah. Di diba? Na mga student, dentistry, optometry, visit na mga ano yan. Mga anak ng mga ano yan eh, mga professional, mga businessman eh. So, results of the board examination for the first time. Ayan, first time taker. Siyempre, ako rin dati. Hindi nga ako nagre-review dati, pumasa ako sa board ko eh. Joke lang, di ba? Siyempre, nagre-review ako dun dati, konti lang. All well, the following programs are higher than the national passing percentage. So, malas. talaga sila guys sa dentistry may ano ba sila elementary and secondary elementary education medtech okay may nursing malakas din wala sila dyan optometry pharmacy social work guidance and counselor okay so the brilliant performance of CU graduates is a testament to the university quest for academic excellence and quality education na yung mga ganito, wala nilang ma-maintain to. Otherwise, kapag walang nagtatap sa school mo na ano, di ba, magbo-board, medyo may rao yung makapag-untrack ng ano, ma-enrollee, okay? So, accreditation and recognition, siyempre accredited lahat yan. Di tulad mga, ano, mga kwentong barbero ng mga guro, mga na yan, no? So, meron ba silang international linkages, the School of Accountancy and Management, As a linkage within the blah blah blah. Wala yan. Eh? Paano na kayo dyan. So, quality assurance. So, syempre, dapat ma-maintain yung quality ng education within the school. Pero ito, ano na to eh, magre-reflect to sa ano uh, result ng mga board exam eh. Na kanina, maganda pa rin naman yung result, di ba? mga board exam. So, faculty achievements, ganoon din, di ba? Kung may magaling kang faculty, syempre, magre-reflect yan on your student and and eventually magre-reflect 'yan sa nilang board exam. May mga ano pa sila student achievement, bla bla bla. So ito yung mga accredited program sila. Meron mga doctor, dental, doctor of veterinary. Mga pangmayaman, Mayroon na rin para sila no, computer science, wala yan. Meron sila doon dyan. May ano pa sila graduate school, okay. CEO Malolos, eto, ayan o, okay, same-same lang, Makati, okay, pwede na, so contribution of products, services to revenues, syempre, siya. malaki sya, dentistry, <laughs> and save it for 202 million, mahal-mahal kasi talaga ng course na yan eh, medtech, mahal din, ayan o, 112, and the rest, Ayan, and ano to, CEIS and CELP, mahal din ah. Pero yun talaga, dentistry. Ayan o, oh, 202. Diba, malilit na lang. Okay. So, syempre, tuition fee increase. Wala daw increase nung ano, 2021, 2022. Kasi mga ano pa to eh, COVID days pa to eh. Pero, 2022 to 2023, 5% increase. Diba, pwede na ah. Then maybe next year, di ba? 10%? Joke lang. Ah, mga 5% lang ulit. Okay? Effect of government regulation with respect to increase in tuition fee. Bala na sila dyan, di ba? Na madami naman kasing ano, eh, choices ng uh, university eh. Na kung hindi mo kaya, normally, maghanap ka na sa iba, di ba? Especially yung mga uh, ano, state university kung talagang walang-wala ka. CU kasi private naman to eh. Kaya... Kung kaya mo, edi mag-enroll lang. Kung hindi, edi wag. Okay? So, holders. Uh, Pinakamataas, eto. U.S.A.U.T.O. Co. Inc. Hindi ko alam. Hindi ko pamilyar. Eto rin. U.S. Automotive Co. Inc. So, dividends. Ito so, yung di mga di declare nila, dividends. So, dati, 0.4. Then, eventually, naging 0.6. This year, bigla nilang binomba. <laughs> naging 1.2. Okay. thank you very much so management discussion and analysis or plan of operation so tuition and other school fees increased by 43 percent <laughs> from the previous year with the two months in total 2021 grabe, blah, blah, blah. other revenues pertaining to rental income amounted to 10.9 uh, million okay 127 percent higher The total revenues from contracts with customers increased to 1.8 from 1.3. Okay, meron na. So, net income for the university ending 2023, 396. Nanggaling lang sa 119. So, ano na to? Di ba? More than double na yun ah. Malapit na siyang ano, mag more than triple. Tama ba? So, a 5% increase in the tuition fee for the first year student was implemented. Siyempre. So, revenue growth. Okay, 23, 43%. Dividend payout, oh. 113%. So, dividends divided by net income. So, mamaya tingnan nga natin. So, willing pala sila na i-declare nila yung ano nila yung full uh, net income nila so known trends effect of government regulation with respect to increase in tuition fees so CHED promulgates guidelines to be followed by higher education institutions intending to increase their tuition fee and other fees notable among them follows okay so 70% of the proceeds to be derived from tuition fee increase shall be used or the payment of the salaries, wages, allowances, and other benefits of its teaching and non-teaching, personal and other staff, blah, blah, blah. The 20% shall go to improvement of the following. Ah, okay. For the school years 2019, 2018, blah, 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 the university registered downward trends in enrollment due to K-12 kasi, di ba, na-delay yung mga bagong studyante na pupunta into college. So the downward trend was exacerbated in the school year 2019-2020 due to the tuition fee program of the government. For the school year 2022-2023, there was an increase in enrollment from the previous year. Okay. And then, ito yung kanilang latest uh, quarterly report. This is in a bit uh, ending February of 2024. Iba kasi fiscal year talaga na eto, eh. Ayan, nakakalito din to. So, for the 9 months ended, February 2024, kanilang revenue, uh, 1.6 and a net income of uh, 550. So, for the 3 months ended, February, ayan, umangat pa rin, 547, 413. Net income, grabe, 266. 91. Ano ito? Nag-expand yung kanilang margin. And then you expenses demand decrease then. That's good to eighty three to one. Malopitwa. So revenue growth is still increasing. 20%. No? So meron silang material commitments for CapEx. Okay, for the fiscal year 2023-2024. See you approve the improvement of offices, classroom, laboratories, including laboratory equipment. Blah, bla bla Okay. Now, I na know sa growth overview ko for CEU. So, ano lang siya sa small cap company. 4.8 billion. So, growth overview, revenues, ano eh, increasing. Record breaking. Grabe yung net income nila, no? Pumupotok. <laughs> 620 million na trailing 12 month basis. Cash flows increasing. Grabe naman yung liquid asset nila, no? 1.56 billion. Kaya pala bumobomba to ng ano eh. Di ba? Ng dividend payout eh. So free cash flow, ayan. Naligo na rin to on cash. Kaya ito, continuously pa tong bobomba ng bobomba in the coming quarters. Kaya pala ano na lang to? Nagdi-distribute na lang to ng cash. Pwede rin siyang mag-ipon. And kapag napag-ipon siya, pwede siyang mag ng ano, Maybe certain type of schools out there. Additional growth driver. So liquidity to the short term. Malinis. Okay. So almost zero yung kanyang short term and long term debt. ano o. Kapiranggot lang. Shares outstanding, flattish, debt to bid na almost zero. Kasi wala nga siyang obligation. So a very cash flowing business. Naliligo in cash. Kaya... Alam niyo na by Tsano nag-declare na ano uh, 1.2 dividend rate. Dinoble niya, malupit talaga to ah. So CU is an all-check company with a 10.3% return invested capital, Pwede na. So quarterly performance, revenue growing, net income growing, cash flows growing. So ito yung mga declare na dividend dati ng company na to, so 1.5 COVID, dinag-declare 0%. Then, naging 3%, 4%, 4%. So, ito hindi ko pa na-update. Pero, ano na siya? In? By 1.2 by 12.9. So, <laughs> grabe. Uh, 9.3% na dividend yield. What if nabili mo siya dati dito? Kunyari, 7 pesos, diba? 1.2 by 7. Uy! He, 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 he. 17% dividend yield. Grabe. Sobrang lupit nga, no? So, balik muna ako dito. 9.3% yield. Okay. Kapag ganyan, ang binabayaran lang nila is, ayan, no? 446 million. Eh, 446. Actually, halos lahat ng alilang, ano, no? Free cash flow pinapamigay pala nila into dividend what if next year di ba what if mamigay sila ng ano 120 million dividend kunyari lang okay divided by 4.8 grabe no 15% dividend yield okay makikita lang yung de declare nila yan pero syempre dapat uh, mag yung momentum niya especially on its uh, profit and cash flows. And now, dun na ako sa fair valuation ko for this company. So, nag-grow siya 7% year over year for the past 5 years if mag-continue yan. 18 pesos. So, still undervalued. Di ba? Na no, actually, all time ay na pala siya ngayon. O, oh, di ba? Sabi ko naman sa inyo eh. So, 18, okay, 18.6, that's additional 40% upside, what if mag-grow siya 3% year-over-year, year? Uh, 15.8, still undervalued, dito pa yan, diba, that's additional 22% upside, what if di na siya mag-grow, ganyan na lang talaga siya after 5 years, still undervalued pero ano lang siya 14 pesos additional 9% upside so in end of my assumption I think CU, still undervalued pero syempre kung lagi ni kayo sa hand dati mas undervalued siya dati <laughs> and sobrang linis ng balance sheet nito na and naliligo ngayon on cash therefore talagang ano to afford niya mag-declare na mag-declare ng ano malataas na ano cash dividend payout tulad ng ginawa niya recently. And that's my analysis of CEU ending on its latest quarter. Thank you, bye-bye. Like, -bye. subscribe.